Guys, good morning. Nanggaling tayo sa taas at tiningnan ko yung mga trabahante. Okay naman, nandun si Nung Teban, si Emoy at yung iba pang mga trabahante. Tinatapos nila yung binabalot na yung forma para mabuhusan na yung tie beam. Pagkatapos kasi ng tie beam, nandun na yun, nauumpisan nila yung paglagay ng yung mga bakal, yung mga ano nang tawag doon? Kabilya. Yung kabilya yung rounded na yung mga bakal. Yun ang pupurmahin na naman nila para sa flooring. And then pagkatapos nun, ang pagpurma guys matagal. Alam nyo kung bakit? Magpuputol ng bakal. Sa bagay, ang pagpuputol ng bakal, madali lang sa kanila dahil meron kaming mga tools. May mga tools ang lakay ko na yung cutter, merong grinder. Kinumpleto niya yung mga tools niya. Mahilig talaga siya sa mga tools na ganyan, kaya marami siyang tools. Hindi naman marami, pero kinukumpleto niya. May pangputol ng bakal, pangkat ng tiles, meron siya yung pangbutas na bilog na malaki, maliit, iba-ibang sizes, iba-ibang mga tools ang meron siya. Meron siya yung, basta meron siyang mga tools. Meron siyang welding machine, dalawang piraso, merong malaki, may maliit, ganun. Kasi alam niya, in the future time, magagamit. Ayun, awa ng Diyos, pagkakumpleto niya ng tools na yan, na nagkaroon tayo ng chance na magpagawa ng bahay, magmula nung nasira ng Odette yung ating bahay, ay ayan, at sinamantala na namin na ipataas dahil yun talaga ang plano noon. Kaya lang, alam nyo na, ang budget ay timing din, panahon lang din. Kaya nagkaroon ng chance ngayon, so ayan, napagpatuloy, ayan, sana, crossing my fingers na aabot tayo hanggang dun sa roof. At masaya naman ako dahil yung mga trabahante ay okay naman, okay yung yung pinaka-leader, okay para sa akin, yun ang pinaka-importante dun eh. Kaya ako may tiwala doon sa foreman nila, kaya ako masaya. Kampante ako dahil siya ang mamahala sa mga trabahante, kung ilan ang kukunin ngayong araw na ito, kasi siya ang nakaka-identify kung ano ang gagawin. Kaya minsan pagka konti lang yung ginagawa, binabawasan niya yung tao, tapos magdagdag pag kailangan, katulad ngayon magbubuhos, magdagdag ng 10. Ayun. Kaya meron ako ikukwento sa inyo na importante dahil may mga nag-comment dito sa mga videos ko, dahil nga alam nyo naman ako, ina-update ko kayo lagi at kompleto sa details, wala nang sikreto, ayan, at kaparte na kayo dito sa pagpapatayo namin ng bahay at kaparte na kayo sa Rich Family. That's why you have the right na malaman kung ano ang paliwanag ko sa side namin, okay? So, antabayanan, ano ko lang, ipesto ko lang tong cam. Ayan guys, tingnan natin ang natapos nila dito sa labas, dahil dito sa labas ay tinatapos nila yung pag-cover ng mga forma para sa ganun ay mabuhusan na. Hindi ko alam kung bukas magbubuhos sila at magdagdag pa ng 10 tao para makapagbuhos bukas. Tahimik ng paligid. Ayan maliban sa may mga pukpok ng martilyo, ay ang linaw pero medyo makulimlim. Ayan, nakita nyo ang view dito sa taas. Ito sa 3rd floor ng pinapagawa natin ngayon na bahay. Ayan, at gustong gusto ko itong pinaka-favorite ko itong parting to dahil nakikita ang lahat ng view dito. Nakita yung Lawis Bridge, yung tubig ng dagat, yan. Nakita mo yung mga bangka, mga fishermen. Ayan, kita mo. And then the green, emerald green of trees.
At saka yung shape ng mountain. Naku, hindi matatawaran ang view dito guys. Ganda. Oh, kita. Ayan. Naayos na ba? Okay ba yung posisyon na yan? Nandito ako sa kwarto guys kasi galing ako nagbantay ng trabahante. Hindi nga na maayos tong kwarto namin eh. Sorry ha. Kasi dito tahimik. Hindi masyadong marinig yung pukpok. Tapos wala ako nakikita at hindi ako nadidisturb ng pamilya ko dito sa loob ng kwarto. Ayan, mag-isa lang ako. Ayan guys, kasi hindi pa nga ako nakaposisyon eh. Oh my God naman. Kasi guys, gusto ko sana i-live, kaya lang alanganin kasi ang schedule ko ng live ay every Sunday, di ba? Kaya sabi ko, today is Friday, baka naman walang manood pag ganun, sabi ko, gawin ko na lang na ganito. So, ngayon guys, dito kasi sa mga comments, para ako nababagabag. Kasi, parang lumalabas tuloy na masama naman kaming tao. Na, itong nag-comment dito sa ano ba yun? Teka lang ha, hanapin ko pa. Kasi alam nyo guys, ang pagpapatrabaho, ang pinakamahirap na parte, lalo pat itong pagpapatrabaho namin yung kumbaga napakasimple kasi ng ano pangalan nito? Yung hindi kontrata, hindi kontraktor ang kinontak namin. Kasi kami, bale dalawa na ang bahay na napagawa namin, kaming mag-asawa ang nag-manage, nagawa naman namin na naging successful naman yung paggawa namin. Kaya yun, parang katuwaan namin o libangan. Minsan kasi ang sarap yung may challenge, tapos ma-challenge ka na nagpapatrabaho, tapos pagka napatapos mo yung bahay, para bang ang laking tagumpay. Ganun ang feeling namin. At alam nyo naman kami, gusto namin yung medyo mabisi-bisi ka, yung may movements kang nagagawa sa bawat araw, actions, ganun. Kasi ayaw namin yung nandyan ka lang, nakaupo. O, ako lalo na, laging nakaupo sa pag-e-edit, ganyan. Kaya ini-schedule ko na lang yung pag-edit ko, paggawa ko ng video, wait lang, may tao. Sino yan? Ha? Ha? Mamaya na. Diyos ko, may deliver. Nawala tuloy yung topic ko. Teka lang. Kasi may delivery ako. Ayun. Tapos, ang gusto ko, kaya ako gumawa nitong video to, para sagutin ang mga comments na medyo nakakabagabag minsan. Pero, para sa akin, okay lang. Pero, this is an alibi to connect with you guys. Kasi ang tagal nang hindi tayo nagkausap para naman tayo nag-uusap, ano. I mean, just to be with you. Ano? Naman. Tingnan nyo, pati yung aso, nakikikatok, kumakatok-katok. Ngayon, sagutin ko yung, okay, anyway, yung tungkol dito sa construction, ang basahin ko ha, itong latest video na ginawa ko na nagtanggal ng 2 workers. Yan ang title. Kung gusto niyo tignan, yan yon. At may mga comments dito. May latest comments, ang sabi niya, si Claire. Hello Claire. Bait nito, laging nagko-comment, laging nanonood, always following. Okay, thank you so much. Thank you so much sa support sa channel. Si Claire. C-L-A-I-R-E. Yan ang pangalan niya. Sabi niya, Ma'am Lynn. Lynn Pangta. Ay, si Ma'am Lynn Tutor pala ang ina niyo, kinoment niya. Baka naman, ingat po sa mga scammer na yan. Kasi yung friend ko,
na-meet namin doon sa KFC dahil that time, hapon yun, nandyan sa video yung pumunta kami dumaan kami ng KFC para bumili ng dinner ng mga bata. Kasi alam nyo naman yan, ako ang hilig sa fast food, pero hindi, iniiwasan namin lagi-lagi. Agree, stressful po talaga magpagawa ng bahay, pero pag nakikita ang natatapos, nagagamot naman din niya ang stress. Ayan, yan yung ni Ma'am Claire. I-close up ko na lang dito para di ako mahirapan mag-edit. Alam nyo naman tayo, hindi tayo masyadong techie. Ayan, ayan, ang comment ni Ma'am Claire. Tapos may nag-comment din na isa, si Mapa Official. Ayan, Mapa Official. Sabi niya, shout out sa mga basket ng supermarket sa ICM. Namimiss ko na maghugas man. Pero alam ko, pakiramdam na matanggal sa trabaho. Hu. Ayun, doon ako na-touch. At least man lang matapos ko ito, yung tungkol dito. Ito talaga ang sinadya ko ngayon na parang na-hurt ako. Na parang naging emotional ako dito. Kasi alam nyo, masakit talaga ang matanggal sa trabaho. Lalo pat ngayon, ang ingay naman ng aso. Andyan na siguro yung yung sa Lazada. Alam nyo guys, kung tungkol sa pagtatanggal ng trabahante, wag nyo naman akong judgean. Kasi alam nyo, karanasan ko rin ang magtrabaho sa ibang bansa ng napakatagal na panahon. At hindi ako natanggal, never ako ang tinanggal, ako ang mismo umaalis sa trabaho. Kahit never kong na-experience ang matanggal sa trabaho, yung mo lang ba, yung common sense mo na kapag natanggal sa trabaho ang isang tao, syempre masakit yun, no? Masakit dahil baka mamaya siya lang ang breadwinner, baka mamaya may mga maraming utang dapat bayaran, ganon. Baka mamaya yun lang talaga ang source of income nila sa pamilya, kaya masakit. Pero dito sa case namin, hindi namin sila totally tinanggal. Okay? Ganito kasi yon. May dalawang trabahante na ipinasok din ng isang trabahante namin ditong dati na at nag-apply na kasi sabi ko gusto ko nang matapos yung 2 kwarto sa baba at yung nga pinapatapos ko doon na kitchen ko at saka yung pinabuhusan na flooring doon, gusto kong matapos na lahat, na para sa ganun yung ibang mga tanim ay maibaba na, yun bang ma-arrange na, tapos yung kwarto meron na may dagdag na kwarto dahil yung kwarto ni Gian ay medyo aayusin pa para makatransfer siya doon. Ngayon naghanap ako ng mason, sabi ko yung mabuting mason at saka magaling, may experience, ganon. Ngayon, may ipinasok yung dati ko dito na assistant ng or helper. Anong tawag nila dyan? Minsan tawag nila helper, minsan tawag naman nila ay labor. Ngayon ay pinasok niya ang 2 tao. Yung isa is mason daw, marunong daw mag-finishing. Ngayon, nag-trust naman. Ano na naman? Tingnan nyo? Grabe. Ano? Yung mga taga-LGU daw. Teka lang. Ipagpatuloy natin. May nagkaroon lang ako ng bisita saglit doon sa baba. So, pagpatuloy natin guys na nakauwi na yung bisita. Ngayon guys, yung sinasabi ko sa inyo na pagtanggal namin doon sa 2 trabahante, alam nyo kasi doon sa baba, hindi namin mabantayan. Laging halos hindi na, kumbaga, pikit mata lang na pinapatrabaho namin. Ikwinento ko guys. Kinompute ko after 2 weeks and 2 days ang pagtrabaho nila doon. Ang tagal. Alam nyo, ang natapos yun lang dito banda na kakarampot lang ang natapos. Tapos na observe namin yon before namin na sinabing hindi sila po pwede, hindi ang pangalan nito, hindi qualified yung kanilang trabaho. Binilangan namin sila ng 2 days pa, binigyan namin ng chance dahil kinausap ko yung mason, sabi ko mukha yatang mabagal,
ilan ba nauubos nyo sa isang araw na simento? Isa lang daw. Inobserve ko, yung pinaka-helper niya, ang nakikita ko ibinababa niyang simento is 1/2. Yun sa maghapon. Then, nung pagkatapos ng 2 days, sabi ko kay Edgar, ikaw na mag-observe, sabi ko, ikaw na, tignan mo sa baba. Please, baba ka, tignan mo kung ano ang natapos in 14 days. Sabi niya, tinignan niya doon. Tapos pag akyat niya, oh my God! Sayang, sabi niya, bakit hindi ako bumaba noon pa? Kasi sabi ko sa iyo lagi kong sinasabi sa iyo, dalawin mo. Kasi ako talaga, diskumpiyado na ako doon sa natatapos nila dahil luging-lugi talaga, luging-lugi dahil napakaliit lang ang natapos nila. And then sabi ko pa, kung walang trabaho yung, kaya pala tahimik doon, sabi ko, kung walang trabaho yung helper mo dahil nakamasa na siya, and then yung pagmasa niya ng simento is katabi lang nung nagpa-plaster, no need na iabot pa nung helper. Kaya sabi ko, kung wala siyang ginagawa, di tanggalin, tastasin na yung mga forma. Ay hindi rin natastas hanggang umalis sila, hindi natastas nandun pa rin Tapos, ayun, basta hindi to tell you the story, para sabihin ko sa inyo, yun talagang nangyari. Yung lugi ka sa pagpapatrabaho, palpak ang trabaho, hindi pala totoong mason. Yun bang mag-apply ang iyong trabahante na sabi ay expert siya sa plaster or finishing, ay naniniwala ka kaagad at pikit mata dahil nagtiwala ako doon sa nagpasok sa kanya. Pangit pala yung laging nagtitiwala, walang basta't nagtiwala ka na doon sa nagpasok na sinabing ganun ay magaling sa plaster. Hindi dapat ganun pag nagpatrabaho. Dapat bantayan mo araw-araw kung ano ba ang ginagalaw, ganito, ganun. Ito namang asawa ko ay busy naman sa taas doon dito sa ginagawa namin dito ngayon. So yun ang nangyari guys, hindi qualified ang aming nakuha, pero may pero. Sinabi nating tinanggal, pero babalik sila sa pagbuhos as helper na lang. Hindi na sila yung magtatrabaho na parang expert at ang rate ng sahod nila ay expert na mas mataas doon sa helper. Hindi na ano na sila, na kumbaga nandito na sila, bumaba. Kasi sila naman ang nagsabing, ma'am, sige, helper na lang kami. Para lang hindi mo wala ng trabaho, helper na lang sila. Nawala lang sila doon sa baba dahil hindi sila qualified para doon sa trabaho doon. Okay? Yun ang nangyari guys. Hindi sila totally natanggal. Ayan. So, yan ang gusto ko ipaliwanag today. At yun lang ang talagang number 1 na gusto kong ipaliwanag sa inyo. Kung bakit ganoon na doon sa video ay nasabing may tinanggal na dalawa. Not totally natanggal lang sila sa baba dahil hindi sila qualified na sa pakilala ay expert na mason. Hindi sila expert, hindi sila bagay, hindi sila deserving doon sa sweldo ng isang expert na mason. Yun lang ang question noon. Okay? So, thank you so much guys. Sana magkita-kita ulit tayo mamaya. Mag-upload ako ng tungkol siguro, tingnan natin kung anong mangyayari ngayon sa araw na ito. Today is Friday, weekend, at alam nyo naman ang weekend, di ba? Makulay. So, please like, comment, at mag-subscribe na doon sa hindi pa nakasubscribe para sa ganun magsama-sama tayo lagi at kayo ay ma-notify pag pinindot nyo yung subscribe button. Every time na mayroong upload ay mano-notify kayo at para makapanood kayo ng latest video. At sana ay nasa mabuting kalagayan ng lahat at sana ay masasaya ang lahat at nasa tahimik na pamumuhay. At ako ay hopeful at masaya dahil nanalo si BBM at saka si Sara Duterte. At ako ay hoping and praying na ang full of hopes talaga ako na ang Pilipinas ay mababago at magiging mas maasenso, mas matagumpay ang mga projects ng mga leaders natin at mas matahimik ang pamumuhay ng mga Pilipino at baka maalwan na dahil mayroon ako nakita kanina na ang kuryente ay ipapababa ang bayarin sa kuryente. Number 1 yan dahil ang mahal ngayon at saka laging brownout pero
Ganun naman, mahal. At saka, sana, hindi lang kuryente, pati yung tubig. Grabe ang tubig, sobra. Ang grabe, ang mahal. Okay? So, thank you. I love you guys. Take care. Stay safe, everyone. I love you guys.